tayong washing machine. Papalitan natin ng gear case. Dito sa loob. Mamaya makikita nyo, tatanggalin ko yun. Dito sa loob. Tanggalin ko muna itong pinggan niya para matanggal ito. Okay? Tanggal pa sila ng buwan. Ano yung matanggal ah? Tigas ah. Ay! Natanggal na! So ngayon, dito na naman tayo sa baba. Sa baba naman tayo. Ang mahirap lang dito yung tanggal ng mga tornilyo. Pero pag magkalas at saka magkabit, madali lang. Tornilyo lang. Nakakangalay. Sira-sira na. Ito yung papalitan natin, guys. Ayan, sira na. Ito, naiwan dito yung kalahati. Ayan. Okay. Kukuha muna ako sa kapila. Okay. Moments later. Lagyan ng bulgas oil para hindi sumirit.
Hirap talaga kumita ng pera. Nakikita ka naman ako. Ay, ay, ay. Balik na natin, guys. Balik na natin. Listing. Nakakapagod magtornilyo, guys. Nakakapagod magtornilyo. Patapos na tayo. Malapit na tayo sa katotohanan. Ikabit na natin ito. Para ano, lagyan muna na ng ito. Lagyan na ito ng Volcasil. Para hindi tutulog. Gusto natin lagyan ng Volcasil. Ilagay natin ito. Tornilyo. Malapit na tayo sa katotohanan. Oh my God! Ayan, guys, gawa ng washing. Marunong kang maglaba, marunong kang washing. फेरिमा हाँसु होइन दोहोरी चल्छ क्या Haggard ako. Pawis na pawis ako. Mahirap kumita ng pera. Diba? Guys, kaya pag may pera kayo, teperin nyo kasi mahirap
Hirap mag. So, last na to. So, tumutulo na yung katas ko. Nice. Edit mo yun. Paawis ko. Ayusin mo! Pati yung videographer, pinagpapawisan. Photographer, pinagpapawisan. Ang hapli ng mata ko. Ayan. Yun oh! Ayun oh! Nag-ulos ko ang natin. Ayan. Guys, tapos na. Okay, tapos na. Please. Tapos na ako pala. Please subscribe, share, and like, and comment below. Thank you po. Salamat sa panonood. Sana ay magustuhan niyo. Sigurado ako magustuhan niyo. Kasi may mapupulutan kayo na ideya. Thank you! Bye-bye!